Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala Allah subhanahu wa ta'ala: wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Wala tastawil hasanatu walas sayyi'ah idfa' billati hiya ahsan fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Wa qala aidan ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanati wajadilhum billati hiya ahsan. Mga pagariku, mga bangsa ko, rahimallahu mra'an wa azamanahu wastaqama ala dinihi. Ini kalimu wallah sutaw amiyay ng kayan agyam kutwab tadiyun maulaw lasang kutwayang ananian na masa napiakaun tulian o kamamata ni ungguwa gama. Sugiyan kaya abdad na namanto ang mga Muslim si isang yan kaya mana niyan na pengampungaranaw na kailitan barang-barang din ditanong po kayo na yun na miyaram bitun suayamanan niyan na ingaran agyang kayamanan niyan na mga ulama. Pantak si isang yung kayamanan yan nalitan di ikapapawalay si isang yung kayamanan yan na mga sugun wagabatan wagama Islam. Umadi katawan tanong agyang kaya agama tanong agama Islam na inisa pa rin na kaya kapapawala na inisugo yan agyang kutuwa ka panulun sa kaya kapunulun tanong na magukit sa mga agkwang bilang ata. Sagyang kaya yamanan yan na ditanong di ka polay sagyang kaya kamatang agama Islam na din na ba iniking kaya guna aguda kita lingman yan na mapya arwa sa yamanan yan narata ginawa aku ratam kagi mau to na susah meron ang mga loksyo mga pagariniw padik wayamanan yan na pagingaranan niyo sa mga ulama na pengangarapang kameran mamagugupatan na aya pangalaan tanong na suwa pa magumuwa sudi kang giginawai sudi ka sesedai sa pakawatan ng tanong agian ka na nayamanan yan nakakararangita kasisiga ka kandidawaya kapapawinga kasurasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayatiru yan naman satara musliman satarahullahu yaumal qiyamah sa tao sa penganian supawi upagarinyan nasa penganu Allah Ta'ala supawi yan sa anong mga maurid sulam-ulam mga manusia pedusun mga ulama nasiran na darpa uparibat nasulam-ulam mga keribat na ayap pinaka-permerokiran ayam yang kapia-piakiran nagyang puto ayam ananian na meribat na mitubat Tangkadan tayo sa
Nasuab keribatan tanong na datar waya maanan yan. Na kakeribato sa lakaw na tanong. Na ayaw malama pipikirami. Na agyan kay Akia Budbar. Agyan kay maanan yan. Na di tanong ka popola sa isang yan kay social media. Sa aming arat-araran bitunso yung araw ng mga ulama. Eh, nabatan mo rin yung mga pamagaula. Itar tanwain. Kaso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabigyan tanong niyan sa yamaan niyan na paduman. Kung kakuriksi yung tanong, kakuriksi yung itanong sa yamaan niyan. Nabatan tanong. Ay, iraan lang niya ng karibatan. Nakalaw ba niya pagpapatuwa marang yung totoo yamaan niyan na may ribat. Kaya din yan diteron na mabalo kaumin yaf'alu hada wa hada. Antum adli yaswa pagtao. Adin yan yung ula-ulaan sudah taraya. Ay makna niyan na ula-ula. Ama kasusupak ko agama Islam. Kenapa niya betiro ay sigiraw na betul niya nagyang totoo ay mana niya. Naingaran niya. Kagya mata-mataan. Auditan wa ignegi. Labaw sa ano na yung mana niyan na mga aryami. Apna may mag-ingaran si Sagiyan kaya mga ulama. Napagarap na merano. Ami akan pun naman ay kamataan o tirundan. Na ikinakatan mga nakapamusta. Sagiyan kaya social media na mararambitian. Ay ngaran. Labaw ikira mararambitian na sulingaran mo yung mana niyan na mga ulama. Kagiyan kaya taguaran na kanabayarang kakawasos sa butatan kanabayarang kakawasos sa buto mga ulama na sekaya nila nabiyan kaya di kandang posang kaya social media na ayak kesuayan na pagkerak-keratan din suaya maanan yan na ingaran mga ulama suwala na pitiro yan ang butang tigyan awaman aksanu qawlan mimman da'a ilallahi wa amila salih antay tao ama kalawan sa kapya. Sagiang kuto ataway penununian sulalang kuwalla abu binggal pakasagal makamabya. Agus wakala innani minal muslimin abu pikum pabalian yan pitiru yan amata anasakan na padaw umim babayuran tan padaw mga muslim. Tanudan kagiang kana pitiru na muslim. Nainit manang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Ayak kuna puntal abutiru na muslim nagyang kutua mangung pias watiru yan nagumangung pias wayamanan yan nabelbagyan. Ayamanan yan ayak tiru na muslim na mananaruan na mapia mananaruan na pagkaumpia nang galbakan na pagkaumpia kagilan ni tiru na muslim. Sa pagarap na milkano apa dengan tanwag yang kaya karata ukan dedam bawa padangan tanwag yang kaya karata uka pamagatakia kapenggiraw ka amarata singiraw namarata singiraw na penggiraw ka mambuwa marata ka nasakay marata nabasa ka niya buhay kerata kamakapirakiras ka mo kerata na ano ba kami niyo mga doksiyo sa pangarap na meron mo sa ayamanan niyan na di tanong makan dedar pa isa aluman na mauri sa buwa misa ka namin dawa ayamanan niyan na sa kami ang mga doksiyo na sudah aming gulaw-la na ayamanan niyan na sa kami aming gulaw-la na ayamanan niyan na mga aryami sa miya kalipun-pun na yung miya kalipun-pun malay punasan miya kalipun-pun ginakan ka ganda ka sa mga social media saya mana niyan nakapalagi ko kapanuda ko yung mana niyan nakandawalaway kami ni tapla agian kaya mana niyan na maunaw na tanong manto sa balabalasan kanu wala ko kaya pa mamakin ganiulan sa laborong sulang-ulang na yung mana niyan na mga aryang nakatawa na madalam miya ulama aminin dulu na aminin pagpadakan miya pelong lausak niyan si Sagian kay si ko kaya paubupang natindigan si Sagian kay Bensina Integrated School Foundation si ko sulong yang sa puluragon na sulang-langan ay mana niyan na miyang barwita na meron na miyang bubota mi na pagarap na nun
gupeng ni nak non ayam mana nian nawa nami tutumpuk rano sangkai di kan dewa kasinan dewa saya mana nian na ataki aku mga panuda si sagian ke sosial media na pagalapang koron au benar-benar belum miak pelok-lok saunio na ayam mana nian na pukasan niyo na ginawa niyo sa itang tanong na manto sa tutupan tanusan pidato saya pangadaan tanong na sudi kang ginawain aku suka sesilai aku suka pamagadata ka mana niyan na makapirambitan na kirambitan uswila ingaran ng mga ulama pagkirata si kuya mana niyan na pangilelen wadalan sa pangning ko Allah apala-palayan mapipiyag ginawa niyo wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakano mga pagariami, mga aryami, mga watami, gupon kisaling pagulama si sagyang kaya ingat tano na bantugan nami akini raot yu si sagyang kaya mga gradunyo ada kamerun miraot yang kanan adin yu di kapakasi sinindaw da sa katero na ayak kiai lain tano na sa mga pagaritan ng mga Muslim si isang kaya dunia ditakiran kilay kumangulama kiran ubasiran di pepawala ubasiran di indedam pawat sa katero ko pediran ulama seko kia berwin yung mga ala ulama asembi pengintaw si sagyang kaya di penulun ko Islam si isang kaya mga inteno di kanong mabaluyak Sedita tutulan bida isi ko kapugintaw ko kiapa ki penulungan ko Islam ilain tanong sa mga lokstano puundun kumyang ulama lagi di siki guru Samarawi siki Syekh Ahmad Bashir siki guru Alim gusumya makatundugun lagi di siki Abdul Majid Ansano siki Mukhtar Abidin kadeng abad tanong miyagdam miyanem ubasiran misi sinang dawaga sakatero apendawain yang sopedian si isagiam kutua dinian di kapagulama. Nah sabab mga pagariami, mga ariami, mga watami pala damerkan sulima misaka pengni amerikano sagiang kaya dini di kapupawala si sangkaya sosial media akhirnya organisasi tutur si ko pagtaw ka adun deniman tua pengagegedam ta pendewai niran semua ulama sagiang kaya kia tamaniran si isang kaya di kapupawala sangkaya sosial media nami penderai nontano somala agal beketanu si isang kaya kipu pantagen tanu si isang kaya pisusunan amanga awidakar si iko kapaginteno sabab rona dia kan depaka teas nagiang kaya kateru akan sa ayah kuden siumpatan anggiang kutua kateru pagari akan sa ayah kiai leaniur kamisi kia neganiur kamisi na sabab sagiang kutua kai isa tanong sa ingaran si sangkai akau ulama ini na pinggulaw lamai kakage sokata tampara misakaka sa arapami sa tarimani bagi yang kaya pang ni Amerikano sa saya kubus teman aso ka kepel katero akan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.